Always your number one. SM radio station. Love Radio. Na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Nicanor. Isang negosyante pero hindi naman masyadong kayamanan. Nakaluluwag-luwag lang. 4 na taon na akong nabiyudo sa aking asawa at kami ay may isang anak na 8 years old. Nung nabubuhay pa ang misis ko, sa amin nakatira ang hipag ko na si Monique. Pumanaw na ang kanilang mga magulang kaya kami na ang nagpaaral sa kanya simula high school. Bago malagutan ng hininga si Mrs., ibinilin niya sa akin si Monique. Love, sa atin mo napatirahin si Monique, wala na mapupuntahan yan. Tayo na lang ang pamilya niya. Ang sabi ng misis ko. Ngayon ay 26 years old na si Monique at nagtatrabaho sa isang bangko. Okay lang naman na kupkupin ko siya dahil na rin sa last will ng asawa ko. Ang problema, tila ba sadyang mapanukso itong si Monique. Nako. Madalas ko siyang mahuli na kapag pupunta ng banyo, nagtatatakbo siya na nakabra at panty lang. Minsan kapag kakain kami sa lamesa, halos mabulunan ako dahil nakikita ko wala siyang panloob. See-through pa naman ang t-shirt. At ang mga tibak niya, kailangan ko pang hawiin dahil para mga banteritas na nakasampay sa banyo namin. Habang suot? Ay, Nakasampay! Alam ko, hinahawi. Hinahawi ako. Nagulat ako. Buti nilinaw mo kaya ako nga tinanong eh. Ang linaw naman, nag-imagine ka lang. Ang linaw-linaw kaya na pagkakabasa ko. Sabi ko, ganito. Ibang klase ang paghawi mga- yung iniisip Oo, mo. Sabi ko, ang mga tibak niya, kailangan ko pang hawiin. Dahil para mga banderitas okay. na nakasampay sa banyo namin. Anong hindi malinaw doon, Super? Masyado lang naglakbay ang aking imahinasyon. Madalas ding iniiwan niyang nakabukas ang kwarto niya kapag natutulog siya. Kapag nagbibihis siya, nakabuyangyang din yung pinto niya. Kapag iba na naman iba na naman ang isip ni Chuper sa salitang buyangyang. Kapag nahuli niya ako nakatingin, hindi siya nagagalit. Sa halip, ngumingiti pa na may kasamang kindat. Bata to. Isang araw, inabutan ko siyang tinuturuan ng assignment ang anak ko. Ano ba tong kwentong ito? Pang-sere! Parang na-excite kayong lahat. Minsan lang yan. Tuloy mo! Ayoko nang ituloy. Mabiting kayong lahat. Isang araw, inabutan ko siyang tinuturuan ng assignment ang anak ko. Ang matindi nito, naka-miniskirt siya. At kita na naman ang pante. Nakakatawa yung pagkasulat. Pante talaga. Pante. Parang aatakihin ako sa puso kasi parang hinahayaan lang niya ako na masilipan siya. Minsan, tinanong ko si Dominic, yung anak ko. Siya pala. Tinanong ko saan pangalan niya? Monique. Oo, tama, si Monique. Oo. Minsan, tinanong ko si Dominic, bakit wala yata ako nakikitang naniligaw sa'yo, Dominic? Ang sagot niya sa akin, iniintay kasi kita eh. Joke. Diyos ko, parang guguho noon ang mga tuhod ko.
hanggang ngayon ay araw-araw kong pinaglalaban ang pagsubok na ito. Nararamdaman ka namin. Patuloy pa rin akong magiging mabuting bayaw sa kanya sa abot ng aking makakaya. Pero sana nga ay maging matatag pa rin ako dahil sa totoo, ano ba? Ayokong basahin to. Chopper, Tuloy mo. basahin mo. Ayoko. Basahin mo, Chopper. Ayoko. Agawin mo yung phone. Ituloy mo. Ayoko. Hindi ko pa basahin to. Agawin mo yung phone. Palitan mo lang ng word. Hulaan namin kung ano yung salita yan. O game. Hindi kahit palitan ko alam na eh. Anyways, A first word, a first letter. puro kalyo. Puro Ibuhin mo kalyo. yung sentence, hindi ko na-get. Puro kalyo na yung ano niya. Yung kamay niya. Masipag eh. Ako po si Nicanor, isang tambalanista. Dito ang aking kwento. Aantayin ko po ang insights nyo, lalong-lalo na pong opinion ni Master Tang Henyo. Tang! Ikaw na bahala, Tang! Take it away, tangin nyo. Well, unang-una, it's a matter of time na lang talaga na may mangyari sa inyo dyan. Posible, no? Oo. Hindi, okay. Ang tanong ko, legalities, bayaw, ano ba yun? Kamag-anak ito? Or ano ba yun? Hindi In-law? kamag-anak. Malayo. Posible naman sila kung magkaroon sila ng relasyon. Kaya nga, yun Kasi- yung tanong ko. So, Oo. kung magkakaroon sila ng relationship, okay lang ba kasi bayaw naman siya? Hindi. O hindi? Wala na, Incest yun. feeling ko wala namang sa tatamaan na ano sa batas kasi wala na yung misis. Di ba? Pero kung kadugo, Bakit pa? Bakit parang si Tangheno? Parang gusto niya. Sabi niya, di ba, patay na naman si Mrs. So wala nang tatamaan. wala lang sabit. Wala nang... Hindi ka... Kung kamag-anak ka, Considered in-law ba? Hindi ko sure eh. Kasi hindi kasi tumakbo yun sa isip namin sa mga kasama po namin sa bahay. So hindi ko masagot ang katanungan. Oo, kapag kabayaw, legally hindi blood related kasi Hindi, in-law. hindi. Okay. Okay. So kung hindi blood related, is it okay? Kasi hindi naman blood related. Tapos, sabi nga ni Tanghenyo, 'di ba? Patay na. kung pareho namang walang sabit, Hindi ko sure ha. Hindi, legally speaking, walang conflict pag ganun. Ganun ba? Ikaw nagsabi niya. Ang opinion po ni Tanghenyo ay hindi po opinion ng tambalan at ng istasyong ito. Kasi wala Disclaimer. nang nagbabind na legal na kasal sa kanila kasi deceased na yung yung asawa. At wala namang At nagbind doon sa kapag kapatid ng asawa na mag-ano sila. Mag-anuhan na sila. maghawian na sila ng tibak. Malaya sila. Para wala Malaya na yung nilang kalyo. gawin ang lahat. Para wala nang kalyo. Kahit nakabuyang-yang. Araw-araw, mayat maya, walang makikialam. Ano ba yan? Hindi ako Bakit ganun, no? I cannot answer. Hindi talaga ako makasagot kasi parang feeling ko may mali eh. Hindi ko ma-all out na. Kaya nga, ang una kong tanong is legally speaking, kung blood relation, ganyan. Kasi parang, in my mind, may mali eh. And in my heart, parang may mali. And I'm sure, sorry. Amoy chorizo. Confirm lalaki si Nicole. Amoy chorizong panis. Gumalaw yung Adam sa apple mo. Yung digay ko pang lalaki. Parang manginginom sa kanto. So, nagbaga level. Ang ganda-ganda ng suot. Ang daming alasa, kapal-kapal ng lipstick. Ang dumigay, kala mo construction worker. Oh my God. Yuck! Boy, pindot, isama mo yan sa top 5. I-mark mo na yan. Oh my God, nakakahiya. So ano na yun? Anong gusto mong sabihin? Oo. So parang feeling ko, hindi, tanungin din natin yung mga nasa FB Live, wala kasi kung monitor.
baka may lawyer dyan, ganyan. Hindi kasi parang, yun nga, in my mind and in my heart, I feel na there is something wrong. Kaya siguro si Nicanor din, hindi din naman niya ino-all out. Kasi parang sa isip niya rin, may mali yata dito. or Siguro something. kasi Una, bata ba? Ganon? Siguro sa Binilin? bloodline wala. I mean in terms of blood wala. Pero yung paano mo tinrato yung tao. Siguro kasi tinuring niya ng anak yun yung intention tinuturing kitang anak kaya lang may mali siya para doon sa babae yung pagkupkup. Oo. So yung ganong turing, yung ba yung parang may mali doon? Oo, na ganon? parang Na family. ano yun parang family yun member. eh. Yun yung treatment mo Oo, kasi parang Tapos, ang family talaga eh. walang tabla-tabla dapat. Oo. Kaya lang malandi yung sabi nga nung babae. isa, sabi ni Arch James, parang may mali siya kasi sa kanya lumaki. Di ba? May factor yun eh, na parang nakita mo lumaki yung bata. So Correct. Parang, Di ba? Ayun, Tsaka binilin sa'yo nung high school pa lang siya. So parang, At saka turing mo anak eh. oo. Tapos bilang magkakaroon ng milagro, di ba? Oo, di ba? Ano lang ako, bakit ganun? Pag Nicanor yung pangalan, iba yung dating sa atin. Hindi. Si Mang Kanor ba yan? Ang totoo yung kwento ni Mang Kanor. Si Mang Kanor yata. Hoy, mag-move on May na ibang kayo. impression pag Kanor yung pangalan. Oo nga eh. Yung mga tao sa FB Live, hindi pa mag-move on dun sa dighay ko. Mag-move on na kayo. Kailangan natin bigyan ng advice. Hindi. Ni Kanor, Hindi, batang oo. Mang Kanor. Oo. Pero yun nga eh. Hanap kayo ng abogado, sabi nung iba. Oo. Sabi nung nagko-comment, hanap kayo ng abogado, sila yung makakasagot. Ayun nga, Pero kasi- siguro in terms kasi of yun nga, morality. legalities nga, wala daw. Wala talaga. Delikadesa Oo. sabi nila. Pero yun nga, so in terms of yun nga, parang morally, parang may mali. Kasi parang kinoconsider mo pa rin siya as kamag-anak mo yun. Parang Correct. ganon. Pamilya. So parang ang weird. Yun lang. Medyo hindi lang maganda sa sa perspektibo ng taong nagpalaki. Oo, so yun yung akin. Kay Tanghenyo, sabi niya una Walang sa sabit. lahat. Sabi niya Tanghenyo, una sa lahat ay, 'di ba, patay na. Katawa ko dun. Patay na naman, 'di ba? Hindi, kung pag-uusapan natin yung legality. Pero, again, yung morality, kung moral naman ang pag-uusapan natin, kinukonsider mo na anak siya. Pero, yung pag-consider mo sa anak, dahil sa mga nakikita mo, yung mga nakabuyang-yang na Oo. feeling ko O si- it's a matter of time na lang din. Lalaki at lalaki ka pa Hindi, rin. pero ano tawag dito? Ganon kasi ang ewan ko ha, tama ba ako? Kung limbawa, napapansin, para kang tatay, na ano ba yan, nakabuyang yung tibak? Di ba parang Walang tatay mali yun? siya para sa'yo. Hindi, pero may mali siya sinikot. Meron! Oo. Pangalan pa lang eh. Kaya nga sinasabi ko, it's a matter of time na lang na baka posible matukso ka na. Kasi yung na-describe niya yung pagbuyang-yang na Kaya nakaminis nga ka. eh. Yung sitro. Oo. Diba, dapat kasi kahit ganun, walang Oo, wala it should dapat- hindi dapat maging issue. Oo, kasi kahit na let's say hindi bayaw, hindi kahit na ganun, kung sino man yan na nasa bahay mo, hindi issue sa yun kasi kung wala kang mali siya. Kagaya yung mga reaksyon niya, mabubulunan siya. Oo. Bakit? Susubo mo Kaya ba? nga, guguho ang tuhod niya. Naku, ang rayuma mo, ha? Nakakapanginig na tuhod ang mga nagaganap. Yun lang. So, in other words, wag ka rin magkunwari, Mang Kanor. I guess hindi siya Kasi nagkukunwari eh. may gusto ka rin. Ang feeling ko ang hinahanap ni Mang Kanor. ni Nicanor. Yung video nang nawawala. Yun na yan, ang hinahanap ko sila nag-upload. Feeling ko, yung ni Nicanor is validation kung okay lang. Yun yung parang feeling ko yun yung hanap ni Nicanor sa atin eh. Na validation if it's okay. Okay, kung ako ang tatanungin mo Nicanor, although I don't think my opinion matters kasi ang gusto mong hingi na insight yung kay Tanghenyo. Kasi nga, papunta ka na doon eh. Sabi nga ni Tanghenyo, it's just a matter of time. Pero kung ako yung tatanungin mo, parang At saka feeling ko, yun na nga eh. may mali talaga. So ako no. 26 na yan, paalisin mo na yan. Kasi di ba parang
Yun naman ang struggle, paano mo papalisin. Oo, binili ng misis. Di ba yun? Tama ba? Oo. Binili ng misis. So, ayun yung struggle. Si Mang Canor na sinabi kong Ni Canor kasi. Ay, ano ba? Anong sabi ko? Alakas kasi ng recall eh. Di ba? Nagkukunwari, pinipigilan mo lang kasi yung sarili mo. Kaya nga eh. Gusto mo din naman eh. Oo, papunta na siya doon. Kasi naging issue sa'yo eh. Oo. Hindi, tsaka yung katotohanan na puro kalyo na yung kamay mo. Di ba? Ibig sabihin, nag-i-imagine ka. Oo, totoo. Habang ginagawa yung bagay na yun, siya yung nasa isip mo. Tsaka distracted ka every time na Ganun makikita ba? mo siyang ano. Hayaan lang natin magsalita si Chopper. Minsan may feeling ako laging bitin yan. O yun, ganun. Diba so, kung walang sabit in terms of legalities, then go ahead. Kasi sa ngayon- kung masaya yung babae, masaya ka rin. Bakit yung pipigilan ng sarili Tama. ninyo? Oh, yun din yung punto ko. Oh my God, 2 against 1. Pero You're ngayon the bad kasi- people, I'm the good one. ang sinasabi niya kasi 'di ba sa dulo niya, sana mapigilan niya pa ito. Oo. Yung Kasi nga, tukso. merong... So, ibig sabihin, andun na. Andun na. Pinipigilan Pero, niya. nandun siya sa... Nakikita niya rin yung... Nakikita ko na parang may mali. Yun. So, it's just a matter of kung sinong pakikinggan mo, mga ganun. Yung kasing halimbawa, meron kang best friend, 'di ba? Nakasama mo nung maliit kayo, 'di ba? Ang turing niyo magkapatid, ganyan. Lumaki nagkaroon kayo ng mali sa isa't isa. Na-discover mo pogi pala siya at na-discover mo maganda pala siya. In the end, sila yun ang nagkatuluyan. Nabaliwala yung prinsipyo nila para tayo magkapatid. So parang ganun lang din yung konsepto. Best friends turn to lovers. Parang si Totoy Bato sa kayong asawa niya. ganun Mag-best ba? friend yan sila dati. Oo, na parang noon walang mali siya kasi magkaibigan na magkaibigan. So pwedeng tingnan sa anggulong ganon. Tapos biglang nangyari na ganun. Pero, feeling ko matanda ka na eh. Tapos And then, kayo, basta kayo. Basta ang opinion po ni Chopper tsaka ni Tanghenyo ay go ahead. Yun ang sa kanila. Hindi naman sinasabi. Ay, sabi ni Chopper eh. Ay, si Chopper. Ay, ka. Hindi, ang sabi ko lang kanina kasi pinag-usapan yung legality. Oo. Hindi, so what's your answer? Is it a go or a no? Sa akin, hindi. Oh. Hindi talaga. Tingnan mo, ikaw na Ako lagi immoral dito. ikaw lang talaga. Ikaw lang Bakit talaga. nagbago yung ano? Mali yung conclusion mo sa statement mo eh. Oh, diba? Hindi kasi parang, is there even love there? It might just be lost. Posible. Sila ang nakakaramdam niyan. Bakit ba dinadama niyo kami sa problema niyo? I-send mo nga yung picture ng ano. Para mag-decide kami. Para desisyonan namin ni Chopper. Ay, oh my God. Tsaka, paano nga, sabi ni J.R. Jordan, paano kung yung anak mo, kapag nagkakapatid, ano niya yung babae? Ano niya yung anak? Di ba Ano? pinsan? Oh, Teka. tingnan mo. Kapag paano yung kapanak niya ay nagkaroon ng kapatid? Alam ko maraming mga cases na ganyan eh, na yung kapatid yung inasawa dahil nawala na yung... Oh, but anyways, ako para sa akin, it's a no for me. Si Chopper, turn the chair. It's a yes. It's a yes. Take the Team plunge. O. Go ahead. Si Chopper, Go for the gold. Kamkawayan. Diba? Pero naguluhan sila sa iyo, Tanghenyo, kasi parang bumaligtad ka daw. Dual ka daw eh. Dual ka daw, Tanghenyo. Hindi, Dual ka. Kung legality ka Mag-ano din ka? Decision ka, Tanghenyo. Huwag ganyan. Please make a stand. Now na. Oh, di ba? Oh. Di ba? Magkapatid na magpinsan in the end. O paano kung nagkaanak sila ng Monique? Ano na lang yan, ganito na lang. Engage natin sa ano, sa end, means, and circumstances. Wala, Tatlo yan. ACDC ka daw. Sabi ng mga tao.
Sala sa init, sala sa langit. Wala, takenyo, yun ang sabi sa Facebook Live. Okay, sige. Ano, circumstances, ganyan. Kasi para makita mo daw na kung tama o moral yung isang ginagawa. Vonum ex integra causa malum ex cucum que defecto. Ay, Hindi yun. ginanon tayo. Ginanon tayo ni Wala, Tanghenyo. dinasala na tayo. Wala na. Finish na ang laban. Anong ibig sabihin nun, Oh, tama? ano ang daw? ibig sabihin doon na malalaman mo na mali o immoral ang isang tao. So, ang decision mo kung end, means, and circumstances. Yung end, yung dulo ng intention mo. Okay. Yung pamamaraan at Means. circumstansya. Pag may mali dito sa isa, ibig sabihin, immoral yung ginagawa. Oh, definitely. Para sa akin, yun yung Becky version ng sinabi ni Tanghenyo. Meron. Dun sa tatlo. May Pag isa may doon. mali doon na isa, Oh. immoral ang ginagawa. Tingnan mo, ito si Chuper lang. Nalalaman ng tunay na immoral. Ako lagi yung parang tinuturo mo, parang immoral, pokpokin. Pero ikaw itong simpleng-simple mo lang na sinabi, go ahead. So, that it's will a make no, you happy. It's a no Then- for me, it's a go for Chris, and for Tanghenyo, it's also a no. Decision mo yan, Mang Kanor, ha? Ikaw na bahala. We pray for you na tama yung maging desisyon. And then tsaka ako para sa akin, last na lang, 26 na si Monique. Kahit na binilin sa kanya ng kanyang misis na Alagaan. na alagaan. Nung binili niya kasi wala ng pamilya, hindi niya kaya. And at 26, dapat kaya niya na. If she is being the source of tukso, she shouldn't be there. Dapat ini-eliminate natin yung kung ano yung nagbibigay sa atin ng tukso. Tama. Yan. Anyways. Yan. Good luck, Mang Kanor, ha? Aabangan na lang namin ang susunod na kabanata. Basahin lang natin yung opinion naman ni Salome. O ano daw? Pwede daw sila, not blood related sa wife. Yung magiging anak nila, wala yun. Nasa tamang orientation nila. It will be more magkapatid yung magiging anak nila sa deceased na wife. Doktor May ang kakampi. nagsabi yan, ha? Mga immoral! Mga immoral kayo! Mga immoral! Alam mo, Mang Kanor, Iba-iba. binibigyan mo ng problema yung mga tao. Kahit yung mga nag-comment, iba-iba din sila ng Iba-iba. opinion. Merong it's a yes, merong it's It's a a no, no. merong... Yung iba in between. Oo, ganon. Oh, bahala ka naman, Kanor! Malaki ka na, matanda ka na, alam mo na gagawin mo. Marami ka nang natutunan sa buhay. Ay, nako. Nakakalurkay talaga mga ganyan. But you made us laugh today. Na overtime kami dahil sa iyo, Mang Kanor, ha? Kung ikaw, Kabisyo, meron ka ding Mang Kanor story. Pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo ng ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Tommy Mopia! Walang Tommy time Mopia. na okrayin ka today. Overtime na. Thank Salamat you. sa pagdalaw. Salamat sa pagdalaw and for my big favor. Salamat na marami. Mga Kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambal. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.